Ayan na. Online na. Yung sound nito, ganito rin. Yung sound. Parang lapit ng ano, baby camera. Mga pakanti. Lapit. Sobrang lapit mga langga. Ha? I need the sound. Pam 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 pam. Nangyari dito sa ano? Sa music. Ba't ganito to? Ano ba't ganun? On. Mga lalabo. Pasok lang, pasok. Surprise me. Ano ba? Ba't na ganito to? Ginagana yung music. O sino? Pasok lang mga lablab. One watching. Who's this watching here? Kung magpakita.
Ayan, Nods TV, shoutout madam. Host, kumusta po? Ilang lalabs? Kumusta ka din? Ayan. Yung electric pan, mainit. Nods TV, may ganagala shoutout lalabs. Salamat sa pagpunta. Ayan. Okay lang naman madam host. Ayan, huwag na akong tawagin madam. Nahiya naman ako sa'yo. Nasa Pinas ka ba, Nods? Hello, ayan. Live, may mga shout out live. Thank you for coming, lalabs. How are you, live? How's your life? Ayan, papintamsak madam host. Sige lang, lalabs. Hintayin na natin dumami. Ayan, pasok lang sila mga lalabs. Papintamsak madam host. Ayan. Pasok lang sila, pasok mga lalabs. Huwag na kayong mahiya dyan. Silip-silip kayo dyan. Pumasok na kayo mga lalabs at tusukin nyo na si host. Tusukin nyo na ako lalabs. Ayan. Natin ako kasi. Ayan, Animo Lovers, post number 1 thumbs up. Ayan. Salamat dyan, Animo Lovers. Bigyan ka lang shout out to you, lalabs. Ayan. Salamat naman, lalabs. Ayan, Animo Lovers. Ayan. Ayan, host. Salamat pagi. Anong pagi? Salamat palagi. Ano naman lalabs? Ayan, Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan. Dating lang natin mga lalabs galing work. So ngayon, mag-work naman tayo kay YT. Animo Lovers, patamsak po, disuklian kita. Ayan. From Nods TV. Ayan, host. Irimak kasi. Ayan. Okay lang. Parang ano ba yan? Kumusta ka? Parang ganun. Nods TV ng baba ng bahay. Ayan. Ayan, Nods at TW, ayan. $5 million in the house. Amigin ko lang shout out, mga lalabs. Huwag na kayong sumilip-silip dyan. Pumasok na kayo at tusukin nyo na ako dyan. Yung iba dyan, silip-silip pa, oh. Pasok lang mga lalabs.
tayo magtusukan. Ayan, Nolds OTW, ayan. Jutors channel, thumbs up, ayan. Ngayon shoutout, Jutors. May jacket ka na, lalabs. Ayan. Thank you for coming, Jutors. Ayan. Harang nood, ayan. Salamat naman sa paharang-harang yan. At nakubad ka pa rin, ayan. Binigyan na kita ng suot, ayan. At nakaubad pa rin, ayan. Support lang. Oh, ayan. Salamat naman sa pa-support yan. 4 million in the house. May kimigalat shout out. Ayan. Jutors channel, patamsak, suglan kita, idol. Ayan. Yan natin yung bahay ni Nolds. May premiere ka ba? Ayan, cute ang imong. Maglinis muna tayo ng sakyan para di tayo mapisuan ni amo. Ayan. Ayan, Nolds TV, dan tusok, dikit na pala tayo. Ayan. Mula ba siya ng baba ng bahay? Ayan. 3 million in the house. Bigyan ka love shout out. Sana all may car. May car pala to si Nolds. Mayaman. Mayaman ka ba, Nolds? Salamat, animo. Ayan. Asa mo pala to? Nasa abroad ka pala, Nolds. May dilis ka rin ba? Harang, ayan. Salamat naman sa parang-harang dyan, ayan. Anong oras na ba sa Pilipinas ngayon? 2, 3, 4, 5, 6, ayan. 6:04 na ng umaga dyan sa Pilipinas. Ayan. Live, nagbaba ng bahay, ayan. Nagbaba ng bahay sila mga lalabs. Palablab naman si Live. Ayan. Ayan, Nolds, tamsak, dating dikit ako sa'yo, lalabs. Ayan. Mayaman ako sa Jex. Sana all. Ayan, Nolds TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Kois, Charlie TV, tamsak, dan host, ayan. Salamat naman sa patamsak dyan. Kumusta ka na, Kois, Charlie TV? May galad sa'yo, lawak. Ayan, Kois, Charlie TV, nagbaba ng bahay, ayan. $3 million in the house, may galad shout out, ayan. Ayan, live Korean channel, Pulpak, ayan. Live, return to animal lovers.
is already connected to you, lalabs. Ayan, animo lovers ng baba ng bahay. Ayan. Abigail Mallory, ayan. Good morning po, host, ayan. Abigail Mallory, lalabs, may galad shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta, lalabs, ayan. Ayan, host, patamsak sa my new video. Sige lang po, sige, tamsakan natin yan. Ayan, 6 million in the house, may galad shoutout. Animo lovers, tingnan natin yung ano. Animo lovers. Ayan, Kois Charlie Dan Tusok, we are dikit already. Ayan, from Animal Lovers. Indian Wanderer, may galad shout out, lalabs, ayan. Morning from Buskas team, ayan. Ayan. Saulao, may galad shout out, ayan. Indian Wanderer, how are you, lalabs? Thank you for coming. Give thumbs up for me, love. Indian Wanderer. Ayan. Saulao, morning, ayan. Ayan, ayan. Good morning to all people here. Ayan. Saulaw morning from Animo Lovers. Ayan. Bigil Mallory ng baba ng bahay. Ayan. $3 million in the house. May shout out. Ayan. Animo morning from Saulao. Roger Palakat, name galad shout out, lalabs, thank you for coming. Ayan. Abigail Mallory Dan Tusok, we're connected already from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan. So love, we met last night in Bosca. Nice to know you. Sabayde. Sabayde.
Yung Lady TV. $3 million in the house. May gala shout out. Today is Thursday. Yan, Nolds TV. I'm done, thanks my friend Animo. Ayan. Animo lovers, yes, we met each other last night at Boss Kating. I am Boss ka sister. Hey, ayan. Masya Allah. Hindi ko ma-search man yun. And Roger Palakat, full pack from Animo lovers. Ayan, I'm done. Thanks my friend na tayo Animo. Bigla shout out Junaski. Pumasok ka naman dito Junaski. Junaski. Yan mga lalabs, pwede kita naman yung aking member na si Lloydie. Junaski. Animo lover, boss ka live stream 7 PM Thailand time and I do live stream 4 PM Thailand time. Feel free to support us. Thanks Animo. From Sao Lao. 6 million in the house. May shout out. Post dan na po kay Lloydie. Ayan, salamat. Magbakas ka doon, lala. Hindi man ako binibisita ni Lloydie. Nasaan na kaya yun? Wala si Alzaki. Nagkatang tulog si Alzaki ha. Nagpunta siya ng isang gabi. Animo lovers pero wala ka nun, wala ka. Hindi ka pumunta, busy ka ata. Ayan, Zaulaw. Oh, okay, thank you so much. I will visit there if I'm free. Ayan. Morning Host Islands Key, bahay ko, ayan. Mega loud, shout out, bahay ko, ayan. Nagigising lang ata ni bahay ko ah. Nagkape ka na ba? Kumain ka na lalas? Nagkape ka na, nagpandesal ka na, ayan.
Yan, 5 million in the house. May mga shout out. Ay, of. Yan, 6 million in the house. May mga shout out. Ay. Law, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May mga shout out. Ay. Pasok lang mga lalabs. Magdikitan. Ayan, life, nagbaba ng bahay. Ayan. Malablab naman si life, mga lalab. Saulaw, you're very much welcome from Animal Lovers. LC135, may mga shout out. Sabay baba ng bahay. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Mga gising na sila. Magsikapian mo na kayo, mga lalabs. Ayan. Live Korean channel done to you already from Animal Lovers. 7 million in the house. Hindi kami shout out. Nakakalbo na ako, mga lalabs. So, dito sa UAE yung tubig mainit. Mainit yung tubig dito sa UAE. Kahit mainit, pinapaligo pa rin. Sigong at nakakahiya. Matamsak ng primer, mga lalabs. Ayan. Baba ka ng bahay mo. Ayan, nakababa ka na pala. Tamsakan natin yan. Life done from Saulao. Kusina JJ. Ayan, tamsak. November 11, bukas 4. Pinas time ba to? 4, 5, 6, 7, 8. May pasok ako. Yan, kusina JJ. LC135, dan tusok and dikit. Ayan. Saulaw, ayan, may palablablab na. Ayan, dati naman tayong dikit kusina JJ. Tamsak na lang. $6 million in the house, may nag-shout out.
Wala pa si Cake Master. Piniplay ko siya every night sa kanyang WH. Pinay ko siya ng gabi. 299 ata yung niya. Video nag-play ko ng 100 something. 200. Pinatay ko na kasi may pasok. Ayan. Life nagbaba ng bahay. Ayan. Animal lovers na Jay Laylay. Thank you so much. Ayan. 7 million in the house. May mga nag-shout out. Ayan, LC 135. Nagbaba ng bahay. Junaski, pumasok ka naman dito, Junaski. Masakan mo naman yung aking LS. Nandyan lang si Junaski nakikinig. Tamad siya magbaba ng bahay. Boy Love You, may shout out. Boy Love You. Okay. Thank you for coming, loves. Boy Love You. 8 million in the house. May shout out. Ayan, LC1 sama-sama. Ayan, sama-sama. Eric L3, nagbaba ng bahay. May shout out. Eric L3, ayan. Thank you for coming again. Ayan, Saulaw, thank you too from Animal Lovers. LC135 done from Saulaw. Animal Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan, baka pwede pa-watch naman sa video ko na to mga lodi. Ayan. Ayan, from Boy Love You. Ayan. Check out my new video, my friends. Ayan, Eric L3. Ayan. Huwag kang sumilip dyan, pumasok ka. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mamigay shout out, mga lalabs. Ayan. Ayan. Boy Love You. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Boy Love You. Boy Love You, tago naman yung iyong mga banana. Ayaw mong pakita. Ayan. Saulaw Os, Dansokli from LZ135. Junaski Dan. Junaski. Pabalikan naman Junaski yung mga dumidikit sa yung lalabs. Mga tamad-tamad dyan. Junaski. Pabalikan si Saulaw dan sa'yo. Junaski. Ayan, life na gumawa ng bahay. Ayan. Junaski. Ayan, Boy Love You. Dati naman akong dikit sa main channel mo. Ayan. Tamsak na lang ako at nood. Ayan. Sa iyong Boy Love You Gun Challenge, guys. Remember in the house. May shout out. Parang ang pangit ng ating music. Parang pampanto ka.
Yan, bahay ko. Ayan. Eric L3 full pack from Animula Burgers. Animula Burgers ng bahay. Nanay. Yan, 3 million in the house and 13 million thumbs. Thank you so much. Di tayo, ayan, nagkape na si bahay ko. Ay, Saulaw, hi, Animo Lovers. Ayan, nagkape-kape muna daw siya. Sabayan mo na rin ang pandital, bahay ko. Ayan, sana all. Na kami sa Pilipinas. Gusto na rin umuwi. Hindi kasi masarap yung tinapay dito. Katulad sa Pilipinas. Ayan. Eric OTW from Saulaw. Ayan. Animo Lovers done. From Eric L3. Ayan. Animo Lovers, babalikan si Eric. Dan sa'yo lalabs. Yunaski. Ayan, bahay ko. Ayan. How are you? Ayan, from Saulaw. Magdikitan naman si Lloydie, mga lalabs, ang aking member. Ayan. Dalawa lang naman yung aking member. Ayan, 3 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Matulog pa tayo mga tao. Tulog pa sila. Ayan. Family in the house. May lang shout out. Ayan. Hindi mo lovers na ba ng bahay. Ayan.
Eric Dan from Saulaw, ayan. Yan, 4 million in the house. May mga nag-shout out. $5 million in the house. May mga nag-shout out, mga lalabs. And boy, sexy dance, ha ha ha, dan, ayan. Saulaw, naman ng bahay. $5 million in the house, mega love shoutout. Maraming salamat po sa time nyo, more power po. Alis na ako, host. Punta sa work, love you, host. Ayan, gamit. Igilalabs, ingat ka lalabs, God bless you, ayan. Ingat ka lalabs. Ayan, 6 million in the house. May mga nag-shout out. Ayan, 6 million in the house. May mga nag-shout out. And 15 million thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. $6 million in the house. Ayan.
Yan, life ng baba ng bahay. Life, please return done. Ayan. Life, please return to Saulao. She already done connected to you, lalabs. Ayan. $5 million in the house. Bigyan mo na shout out. Parang may dumikit na bed. And $4 million in the house. May shout out. And life return to Saulao. And life, nagbaba ng bahay. Ayan.
Sa ulo, nagbabali ng bahay. And 4 million in the house, may mga shout out. Four million in the house, ayan. A million in the house, may mga shout out. Ayan, Jakat Tarog SR, magandang umaga mga kaibigang Indonesian dito. Ayan. Marunong magtagalog. Jakat Tarog. Ayan. Law, ayan. May jacket ka na, Jaka. Ayan. Bakit hupad ka pa rin? Ayan, may jacket ka na. Bicolana. Ayan.
Meron ka ng jacket, lalabs. Ayan, 5 million daw. May nag-shout. Blue skies, thumbs up host. Ayan. May nag-shout out, blue skies. May jacket ka na, blue skies. Hindi ka na magbaba ng bahay, lalabs. Ayan. Blue skies. Blue skies, ayan. Jakataro, ayan. Formula in the house, may mga shout out. Mukhang inaantok at mukhang maganda. Inaantok. Nose na dito. Mukhang inaantok daw. Oh my god. Yung ibag ko. Ngayong umaga ang host ay mukhang inaantok at mukhang maganda. Nakakaantok yung music. Mainit pa. Ayawan nga natin. Ano dito, lalabs? 2:49 ng madaling araw. Naantok nga ako. Pero ang host ay parang nai-inlove at pansin pa talaga. Hindi lalab sa ano yan, kapupuyat. Kaya nawala yung antok ko. Nilad ko nga yung music kasi kanina parang pampatulog eh. Paus at basag-basag ang boses ng host. Ayan mo na, lalabs. Ayan, thanks host. Ayan. Ayan, blue skies, nagbaba ng bahay. Ayan, nawala yung antok ko. Natin yung bahay ni blue skies. Ayan, malaki rin batang lagawan. Ayan. Dati pala tayong dikit sa aking main channel, batang lagawan. Ayan, Jakatarog, nagbaba ng bahay. Batang lagawan, ayan. Malaki na rin pala bahay mo. Meron kang harang. Batang lagawan, ayan. Ayan, blue skies, you come to my house, I go to your house. Is Jakatarog is a Filipino or Indonesian? Ayan, meron kang harang, batang lagawan. 2 minutes yung harang mo. Haba-haba. Single pa ang host ko, who knows? Balo ang host, ha. Nailaba ko, hindi. Yes po.
Paano mo nalaman? Ano yung balo hindi. Yung balo di ba yung namatayan ng asawa? Hindi ah. Single po, single, ayan. Jakarta Room, ayan. Dan from Blue Skies, ayan. Pabirong host, ayan. Jakarta Room. Nawala tuloy yung antok ko. Di nyo kasi ko kinakausap eh. Ayan o. Nawala yung antok ko kanina para akong napipikit eh. Sige, uwi na ako. Saan ka uwi? Dito? At saan ka ba? Nasaan ka na sa trabaho? Ayan, batang ligawan, lagawan. Babae pala to. Si batang lagawan. Sa ilalim ng puting ilaw. Ayan, watching ako. Nawala yung antok ko sa'yo. Diyan ka tarog ka na parang napipikat ako ah. Yan, batang lagawan. Ikit ko to sa'yo. Watch ako ng 2 minutes. Yan, formal in the house. May mga shout out. Ayan, Jaka, nandyan ka pa. At meron tong ads.
Ayan, Jaka, kung nandyan ka pa, Jaka, idikit ko to sa'yo. Yan, Solo is still there. Coffee time for breakfast, everybody. Thank you, Solo. Ayan, blue skies down from Saulaw. Ayan. Ayan, bumalik muling magandang husaya. Bumalik si Jaka Tarom. Tinanggal mo yung antok ko, Jaka. Ayan, napipikit talaga ako kanina. Tanggal yung antok ko sa'yo. Ayan, Saulaw.
Ayan, 6 million in the house. Hindi kami galad shout out. Buhay probinsya. Ayan, pasalihos. Ayan. Sige, sige. Ayan, may jacket ka na. Buhay probinsya. Baba ka na ng bahay. I'm in and out. Maganda kasi kaya may notification if I live stream na stream yard anyway. And Jakadan from Saulaw. Ayan. Saulaw nagbaba ng bahay. Ayan. Tanggal yung antok ko. Ayan, 8 million in the house. May galag shout out. Marco Anayatin. May galag shout out. Marco Anayatin. Ayan. Hello po. Pa-jacket ma'am. Ayan. Ayan, mabilis naman gumalaw. May jacket ka na, Marco. Ayan. Margo Anayatin, may jacket ka na po. Ayan. Jakadan Bell or dikit na dikit from Buhay Probinsya. Ayan. Salamat sa hula. Di ako pumunta pero permiso muna ng magandang host na laging nagpapamiss sa puso ko. Grabe ka naman, Jack. Mga banak ni Jack. Yan, Marco Anayatin nagbaba ng bahay. Saulaw Dan Bell or dikit from Buhay Probinsya. Ayan. Sa nakapin po, TW. Ayan. Sige po, padikitan po yung nakapin. Yung aking member. Ayan. Magbakas lang po dyan. Marco Anayatin. Sa nakapin po, TW. Ayan. Marco Tamsakdan. From Buhay Probinsya. Ayan. Ayan, 9 million in the house. May magalag shout out. Nawala yung antok ko kay ano, kay Jaka. Ginising mo yung pumipit-pikit kong mata. Ayun, sa nakapindan na po, pasukli po from Marco Anayatin. Ayan, 7 million in the house. May magalang shout out. Team Lady Dan Bill all support. Salamat Lalas, magbakas ka lang dyan Lalas, mabalikan ka po niyan. And Buhay Probinsya, nagbaba ng bahay. Eh, malaki rin pala yung bahay ni Buhay Probinsya. Buhay Probinsya, TW na sa'yo from Marco Anayatin. Ayan, Marco Anayatin, nagbaba ng bahay. Nawala na naman si ano, si Jaka. In and out. Sabi niya sa akin, in and out.
Ayan, Marco Anayati, nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni Marco. Ayan, Johari TV Vlogs. Bahay Mako Marco, ayan. Paano magkaroon ng maraming likers sa Facebook account o paano mag-public ay. Ayan, 6 million in the house. May nag-shout out. Buhay probinsya dan sa'yo pabalik po. Ayan. Or Marco Anayati. Ayan. Marco Anayati nagbaba ng bahay. Ayan, Marco. Dikit ko to sa'yo, Lala. Ayan. Yan, 7 million in the house. Bigyan God shout out. Kapinda na po pabalik po. Ayan. Ayan, Marco. Ako na lang muna magbabalik sa'yo kasi member ko yan, Marco. Yung nakapin. Magbakas ka lang doon, Lala, Marco. Ayan. Mabalikan ka niyan, Marco. Ayan, Marco. Nadikit ko na to sa'yo. Marco, ayan. Bigyan kita dalawa, Marco. Ayan, buhay dan from Saulao. Saulao nagbaba ng bahay. Is in Switzerland. May mga nag-shout out, Madam. Ayan. May jacket ka na po, Madam Tess, in Switzerland. Dahil tusok padaan. Salamat po sa patusok, Madam. Ayan. Salamat po. And Marco Anayati nagbaba ng bahay.
Ayan, Marco. Sabay mo ako ulit, Marco. Pangalawang dikit ko sa'yo. Ayan, 5 million in the house. Binigay mga lahat shoutout. Sa ulaw usdan sa'yo pabalik from Marco Anayatin. Ayan, Marco. Bigay ko na to sa'yo, Marco. Ayan, beautiful host. Oh yes, if there's is a widow, don't forget to contact me. You're joking. Jaka Tarob, you are a Filipino or no? And Firina family, may mga shout out, thumbs up po. Salamat po sa pa-thumbs up, Firina family. Ayan, meron dyan na po. Ayan. Marco, ayan, nagbaba ng bahay. Laptop saka ano po, gaming. Laptop ko dito sa gilid. Itong nasa harap ko yung ano, gaming lalabs. Yung set ng gaming, yung computer, tapos yung ano, ano siya lalab, Streamlabs OBS. Isusulat ko ah. Huwag kalimutang bisitahin ang aking puso, magandang host. Nabisita na kita lalabs kanina. Nagbakas ako. Sige, baba ka ng bahay. Tingnan ko ulit. Nasaan na yung bahay mo, Jakarta? Jaka. Yun. Ako na.
Ayan, Jaka, nagbakas ako sa'yo. Kung gamit ang Streamlabs, maraming paraan para maging creator. Ayan. Yes po, ayan. Marco, pumunta ako sa kwarto mo. Magsilos yung host. Niloko ko yung host, ha. Palabero to si Jaka. Yan. Irina family dan sa'yo. Pabalik po from, ayan, from Malco Anayatin. Marco Dan from Perina family. Ayan, Perina family, nasa bahay mo. 910 ka na pala. Road to 1K. Meron kang harang, hindi naman to, di ka pa naman muni. Nilagyan na ni Lolo ng harang. Perina family. Parang nakakita kita kay kay Beshi ata yun. Beshi Waps. Tama ba? Ayan. Salamat, Perena. Ayan. Perena family, ayan. Support road to 1K, done. Ayan. Ayan, Perina. Higit ko to sa'yo. Bakit sa tuwing nag 350 ako nalalagas mula kahapon? Kaya lagi pag 350 gina, stop ko na mabawasan pa rin. Ayaw ka pala labas pag graduatin ni Lolo ng 400. Naharang-harangan ka niya. Pero sige lang, hayaan mo siya. Yan, Saulaw Dan. Thanks. Parang Perina family. Yan, 6 million in the house. Million shoutout. Hapon,
350 na nawala, 2 days na to. Kung sanay na sa ganyan, wag lang susuko ha. Tama, wag lang susuko eh. Yan mo nalalabs, kapag kinainan ka ni Lolo ng banana, palitan mo agad, mambanana ka ulit. Sinisipangan ko naman magbanana. Ganun talaga lalabs. Na-experience ko rin yan. Yan, 6 million daw. May email at shoutout. Ayan, Pirena. Saulaw, nagbaba ng bahay. Alam mo yung 355 na sana kahapon, tapos nag-stop ako minuto kasi nang nababawasan pa rin. Yun lang. Hindi mo naman main channel yan, di ba? Baka kasi lalabs pa na ibaba ka ng bahay. Pag sunod-sunod yung baba ng bahay, pag nakita mong wala na yung bahay mo, di mo na nakikita yung pangalan mo, nakakauli magbaba ng bahay. E pag sunod-sunod yan, namomonitor yan ni Lolo. Patuloy madaming kinakain na banana sa'yo. Or yung mga dumikit sa'yo hindi nanonood. Hindi lang tamsak-tamsak, dikit. Ayan, Pirina. Dikit ko sa'yo. Ayan mga lalabs, road to 1K ang ating nakapin. Mag-iwanan mga pinasukan mo, magbabaklas kasi yung iba. Ayan, bahay, kumabak bahay.
Bahay ko TW na sa'yo. Ayan. Yan, Marco Anayati, nagbaba ng bahay. Maya sa buhay ko naman, dikitan kita. Ayan. Tinuturuan ng host ko ang mga kaibigan ko sa Indonesia, 200 tao, na ang pinagkakakitaan ay madali lang maging YouTube creator basta marami kang trabaho. Madali lang ang pera, showtime at dollars. Tama-tama. J24, ayan, Megan Galad shoutout J24. Salamat sa patamsa. Yan, may jacket ka na, J24. Iwala ng bakas, Marco, para masuklian kita sa buhay ko. Yes po, magkadikit po tayo. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan, J24 nagbaba ng bahay. Bahay ko dan, from Marco Anayati. Bahay ko nagbaba ng bahay. Kung paano mahuli ang ngunit betel kasama ang iyong matalik na kaibigan. Isang mahabang video sa loob ng 3 oras na patuloy na naglalaro. Parang tula lang yan, jaka. Ang J24 TW na sa'yo, padikit. Parang Marco.
Lalim na hugot mo, idol. Ayan. Karaniwan ang pagiging isang creator ay nakikipag-ugnayan ang pagkilala sa mga kaibigan ng isa't isa. Sa creator, ang unang sweldo ng YouTube ay 1.3 million. Mashallah, 1.3. Ang laki naman nun, lalabs. 1.3. Sundin ang pinakabagong mga uso. Ang bayad na nilalaman ay talagang mas malaki kaysa sa live. Jaydan, Pulpak from Pamina Family. Arcons Vlog, Sam Shake. Yan. Arcons Vlog, may jacket ka na po. Ayan. Good morning sa'yo po. Ayan. Good morning din po. Maramihin lang ang mga pagbisita habang nag-iwan ng bakas ng mga komento sa ibang pagkakataon magiging malaki rin ang dolyar. Ngayon, Marco nagbaba ng bahay. Bahay ko nagbaba ng bahay. Sa lahat nandito, ayan, salamat. Yan, patusok palang minto ako guys sa aking premiere. Sige po, Arcons Vlog. Tamsakan natin yan. Hindi ako tumatangkilik lahat ng mga kaibigan dahil ang aking batalik na kaibigan ay may 200 na yalunin na tinuturo ko. Tamsak dan host from Heart, ayan. Padikit po please, ayan. Si Heart ang baba ng bahay. Constant po, ayan. Arkondan sa'yo, pabalik po from Marco Anayatin, ayan. Jakarta, nagbaba ng bahay.
Bakit kanina 12 ka na naman yung nag-10? Bakit nawala yung dalawa? Yes po, kailangan sariling video mo, Jaka. Huwag kang kukuha ng iba. Ano yung premiere ni Arcons? Yan, malaki rin pala yung bahay ni Arcons. Dikit naman tayo, Arcons, sa aking main channel. Sana yung bahay mo, Arcons? Chukchak host, Charlie Chog TV. Ayan. Salamat po sa pachukchak dyan, Charlie Chog TV. May grand shoutout. Ayan. Matagalang pamumuhunan. Tama. Yung Charlie Chog nagbaba ng bahay. Sirena, ayan. Nawala na yung may premiere. Sino ba yun kanina? Ayan, Marco Anayati nagbaba ng bahay. Ayan, padikitan si Charlie Chum, mga lalabs. Kung matagumpay ka, gumamit ng bayad na application, kung gusto mo ng 1,000 live viewers, binubuksan ko ang lahat ng laro sa YouTube kung gusto mong malaman. Eh, paano yun? Alam kung sa Indonesia meron tayong channel na nagiging ayan, patikitan si Charlie na wala na tayong nakapin. Wala na ba yung nakapin? Si Perena family nandyan pa din. Wala na. Wala na ata si Perena family, umalis na. Wala, yan na nga, si Lolo nag-9 na lang siya. Daw bang na ba si Lolo? Marpo Anayan Dan Pasisid, ayan. Thank you host, ayan lang naman, ayan. Nandito pa, ayan. Lalabs, yung bahay mo kinain na ni Lolo. Bakit nag-9 na lang? Kanina 12 na yun eh. Hindi ka pa niya, ayaw ka pa niyang pag-graduatein, Lalabs. Pero mas mabuti na mag-enjoy sa proseso, wag na
na mag-visit tayo sa mas dami tayo ng channel. Dapat magkamay ang simula ang team para mag-group community. Kaya alamin ang algorithm. Okay. Dagdag na bawasan pa ha. Nag-12 ka na kanina. Nag-12 na yun kanina. Nag-12. Charlie to W na yan. Kung gusto niyo po ako makilala, tingnan niyo po itong channel. Siya ang out muna ako. Salamat. Sige la, loves. Ganyan din ako noong una, palagi bawas basta mga isda lang. Diyan katarog ng baba ng bahay. Ang laki pala ng bahay ni Jaka. 64K. Bahay ko dan po pasisid from Charlie Chumay. Try to click that link, friends, so silang lahat. Try ko. Ayan, nasa bahay mo ako. Ang laki ng bahay mo, Jaka. Ayan. $64K. Yan, tamsak na. Amit ko siya ng 2 minutes. Yan, Jaka nagbaba ng bahay. Sulpicar official, ayan. Ang lalaki ng bahay nga nito. $23K, ayan. Click link yan, channel ni Mr. Nakaka-develop ko lang sa isang kaibigan. Moderator ako dun. Pero hindi ako vlog dahil marami akong kaibigan from anywhere. Morning, ayan, Alzaki nyo, ayan, good morning lalabs.
Bigyan mo kailangan siya sa'yo, Alzaki. Inshallah, inshallah, yun, Jaka. Bahay ko, salamat from Charlie Chukoy. Sa akin nagbaba ng bahay. For million in the house, may mga shout out. Charlie, kantahan mo yung labis na sinaktan. Greetings, Creator of the Philippines, make your brotherhood more successful in the future. Bigyan pansin ang paglalarawan dahil mahalaga ang mga keyword. Sa akin nagbaba ng bahay. Bahay ko, try ko, ayan. Bahay ko, nagbaba ng bahay. Smile ka muna ah. Ang ganda ka ng host, biro ah. Para hindi tense, okay? Naantok kasi ako, lalag, sinaantok. Sa akin nagbaba ng bahay, ayan. Jakataro. Ano yan, bakit naging Chinese ka na? Assalamualaikum, Jakataro. Ramal sa akin nyo, ayan. Sa akin nagbaba ng bahay. And 6 million in the house, may mga nag-shout out. Post, ayan.
Napapasayo si Jaka. Yan, bahay ko. Umiti kaibigan. Yan, ngumiti kaibigan. Pinapangiti ako ni Jaka. Dapat alam natin kung kailan tayo magsiseryoso, kung kailan tayo magbibiruan, di ba? Maganda, mga Jose. Tama ka. Makaksinglet ang host para mas marami. Ayan, Hulito Tapdasan. Ayan, may bigyan ng shout out. Salamat sa patamis. Yan mga lala, siguro mag-out na ako. Naantok na ako. Ano kasi dito eh. Alas 4 na ng madaling araw mga lalabs. Yan, bukas na lang po uli. Agahan ko bukas. Late na kasi ako live. Mga lalabs. Charlie Tube, salamat po. Ayan, Yakataro, salamat. Si Lito, ayan. Bukas na lang po uli. Bahay ko, ayan. Ang sa akin nyo. Yan, nag-7 pa rin. Na dito yun. Alas 4 na.
Ayan, sige na mga lalabs. May pasok pa kasi ako mamaya. Salamat host. Bukas na lang uli mga lalabs. Agahan ko kunti. Yeah. Ayan, pa-out na ako Ishplang Vlog. Sige po. Sige mga lalas, bukas na lang. Salamat po. God bless us all. Bye.